Hi guys, good morning guys and welcome back to my channel guys. So for today's video guys, maglilinis tayo dito sa bakuran namin. Maglilinis tayo, tatanggalin natin yung mga damo at magtatanim tayo ng mga bagong halaman. So guys, kung bago ka pa lang dito sa channel ko guys, don't forget to subscribe, likes, comments, and share na rin po guys. So sa ngayon ay kasama ko yung mga pamangkin ko. Sila yung katulong dito maglinis at saka yung mama ko. So tara guys, samahan nyo kami sa paglilinis dito sa aming bakuran. So let's go guys! Ayun po yung mama ko ay busy siya linis sa kanyang garden. Ayan. Busy ka mami? Ayan. Bilis na at kumain na ng almusal. Nagluto na ako ng almusal. Ayan. So ito yung garden niya guys. Ayan. Mga bulaklak. Ayan yung mga bulaklak niya. So, mga rose. Pupurtulan mo na kade. Ayan. So, sabi niya ay puputulan niya na daw yan para dumami. So, ayan. Titingnan natin yung isa doon na naglilinis doon. So ayan po, nag-gardening sila. Ayan, mga walang magawa sila, so nag-garden sila. Yung dalawang pamangkin ko ay tulog pa. Yung dalawang makulit. Hello, gising na. Anong pangalan mo? Maria Yoki Andrea Ribatis TV. Okay, so ngayon ano ang gagawin natin dito sa garden natin? Magtatanim ng ng halaman. So, ayan. Hi, anong pangalan mo? Oh, ay wow. So anong gagawin ni Jamaica ngayong araw? Magtatanim. Okay, so I think kakain ka lang ng almusal with hotdog. So, ang susunod natin tatanungin ay si anong pangalan natin? Jan Joseph Ribatis. Okay, so anong gagawin natin ngayon? Magtatanim ng halaman. Tatanim ng halaman. So, okay guys, so ayan. So dito guys sa likod, si James ay busy siya. Tinatanggal niya siya yung gugupit ng mga ganito. So ayan guys, so busy siya kakagupit. Kumusta naman ang paggugupit mo dyan? Good naman. So tinatanggal niya yan guys. Ano yan? Ha? Ano daw yan? Ano ba yan? Asan ang maganda? Ay wow. Oo nga. Saan yung maganda dito, mama? Explain mo. Si Kumimi. Hello.
Ay! Anong ginagawa mo dyan? Ha? Ang kulit-kulit mo, ha? Uy! Oh, oh. Naglilinis ka rin? Naglilinis ka rin, Meng? Miming! Naglilinis ka rin? Naglilinis rin po siya. So, ayan. Ayan yung mama ko dito sa kakanin. Kumusta mga ka-vloggers? So ngayon guys, nagutom sila kakatanggal ng mga damo. Kumakain ka na, Maika? Anong ulam mo, Maika? Hotdog. Ikaw, Yuki, anong ulam mo? Yuki, anong ulam mo? Wow, napagod ka? Ikaw, Bo, anong ulam mo? Hotdog. Napagod ka? Wow, ikaw, James. Hotdog din. Napagod sila, kaka. Tanggal ng damo, ayan. So, Ngayon kaya kung sulubot tayo butang.